Uy, uy, sana all! Hindi ate, bagbalik ah. Bay-baya sa amin ito. Wala man tubay to. Tao po. Pagatang man, tubay to. Tinan na bayad na. I miss you, San Miguel. Ngayon lang na naman tayo nagkita. Nice. You win. Uy, Raptor. Sana all. Thank you, San Miguel. Nag-imasin, George. Di sabanan, sobrang mong kisiw na. Til mo na him, til mo na him. Apa sih nangyari kanya ba? Magkis di sabang, magkisiw ka. Apa yung narabig mo kanya? Ato ni. Ha? Ana, ayos kan? Ate? Ayos ah. Napukaw di kisiw ko. Sana all. Dokter kang hartan ni. Oh, argulit kan ni. Uy, uy, sana all! Sige, Josep. Thank you ah. Nabisa kayo mga tapampay ka ti kisiw ba ah? Taklang wait nga na testing nga to. Mabaling kayong pangagas ti dasakit na. Para sa balay. Sige, barbaring aduma palain mo. Ano nga tanong kini bakit mo pa lang ti pangsampulan? Baring umamo kanyam. Sige, nauma kami nang awawan na eh. Barbaring may kaditarabitab na. Eh, tan. Han? Sige. Gusto sa ba na talaga di nga tatang. Awiran lang din na pa'y maraaran. Bigat man ngawan ito'y balay. Dry your tears. Tang. Sa wakas, sumangpok mo lang tatatang mo. Agkadwa kayo man na. Masawag ka tani ba ako? Bigbigat. Anaman teggam yan. Tubay tumanan. Kutaulo yata ka. Bukis ti sabayo ah. Marmaruam kayo. Aginom kayo manan. Walang matuluyan. Napa? Arake atoy. Danong matoy. Urang utay. Oh no! Dangaruti ko, pulutan yan. Dres. Effective si ka. Mangtid pa pulutan eh. Sana all. Sumpay ah. Ayos. Uy, uy, sana all! Baka mabiting-ting nga yata may salakay. Kaya gatahan kayo, pay? Oh, agor kayo yung rodikta. Tagatahan kayo, tinayon na nga inuman niya kung pulutanan niya. Uy, uy, sana all! Dres. Sarap eh. Lamadam. Oy, nandito pala kayo ah. Mukhang tatagay kayo ah. Patagay naman. Sige ba? Pero sang tagay lang ha.
Medyo mabigat na sa bulsa eh. Uy, sana all! Wala na bang tubig to? Oh no! Ang sarap. Iba yung tama ng 2x2 ah. Wait lang ah. Ba? Ano ito mapasama kanya na, di ka mo sa fitna. Tibahala nan Ano na ti epekto kanya na. Baka aging lalaki no kasing baka. Bayaw ko no kasungan. Tigpay kaya, di na siya at tadakad doon magkaryada. Sa bagay ah. Tandang to ti tagabuat ko. Uy, sana all! Hi ba? Sana all. Gusto mo, magsama na tayo sa isang bubong. Ayaw ko sa bubong, mapudot. Kasi sa ba, mangibabayin ka. Parang daw awisan dan, tutusi ka pa ilaan. Andres, madi epekto kanya na dito ba ito to? Maung tanak kinandyan. Sigang tumog kami, yung pinainom mo. Sigurado mas makikinyan dyan. Andres, nagsapol tala sa balagasan to. Saan kayo pupunta? Kasi sa ba, pinainom mo tumog. Namuruyot tuloy. Amukor niya kasi epekto kanya na. Ba? Ano tanong ni Mercedes ti painuman dati kasta? Pipi ata makatulong tapay. Uy, sana all! Tagal mo naman mamunga. Matagal na kita gusto tikman. Hey, sakto, ratasuran ni Bak. Ito ba ito, may hormon? Ha? Pata ka ma. Good morning, Mercedes. Bakit? Anong ginagawa nyo dito? At ikaw naman ba, tanghaling tapat, iinom ka ng alak? Hindi naman alak yung laman nito Mainit kasi yung panahon ngayon, kaya lagaw may dalang tubig. Tubig, imposible. Ikaw pa? Ayaw mong maniwala, edi kahit amuin mo. Sige nga, paamoy nga. Ba't hindi nyo kasama si Dems? Pwede nyo ba ako samahan kila Dems? Uy, sana all! Nagpartak, nagbalo panunot. Akin na yung tubig. Ano, tara na? Sana all. Samahan nyo ako kila Dems. Miss na miss ko na kasi siya. Sana all namimiss. Ano, sasamahan nyo ba ako? Excited na kasi ako. O sige, tara na. Excited na din kami magkabalikan ko ni Dems eh. Uy, sana all! Sana all namimiss.